Okay guys, go compare natin ngayon ang kaibahan nitong dalawang robot vacuum cleaner. So makikita nyo naman sa size pa lang, alam nyo na yung high end at yung sinasabi nila na mura lang daw ito. Pero hindi, dyan kayo nagkakamali mga ma'am and sir. Ang kaibahan kasi nito, ito na medyo high end, kung makikita nyo naman sa itsura pa lang, eh syempre ito, may artificial intelligence. Pwede mo siyang i-schedule, siya na lang bahala maglinis sa inyo, scheduling, spot cleaning, at saka edge cleaning. Meron din siyang sarili niya na recharging dock. Dito siya bumabalik pag nalolobat na siya. Then yung runtime niya, umaabot siya halos ng 60 to 120 minutes. Depende sa lilinisin. Pag carpet, mga 90 minutes pero lumalagpas pa siya doon eh. Siguro depende sa kapal ng carpet. Kaya niyang lumakad doon. Kaya niyang kasi kung mapapansin niyo yung niya, yung wheels niya. Yan. Malalaki talaga. Ito yung kanyang whiskers o kaya yung pang walis niya para makuha lahat dito sa gitna. Lahat ng dumi. Ito, dito yung storage bin. Yung pinaka lalagyan ng mga dumi niya. Dito siya papasok. Filter. Tapos dito. Bali dalawa yung niya, dalawa yung function. Isa dito sa sweeper, lahat ng mga ma-sweep nito dito pumupunta. Since ganito yung design niya, di ba? Pag dito may pumasok na yung mga dumi dito, ang pasok niya dito, tapos yung makakalagpas naman ninipis na alikabok, dito naman wala siyang ligtas talaga dito sa areang to. Ito yung humihigop ng mas maliliit na dust. Kaya pag one pass lang niya, kumbaga area na masusweep niya. Ito naman kung paanong linisin itong brushes niya. May lock siya dito. Yan. Then i-lift mo lang to, hugutin. Yan, ganyan lang. Tapos ito yung kasama niya na brush. Kung mapapansin nyo, ito yung parang fork na to, itong fork pala, matalas tong gitna. Kasi pag may mga pumulupot dito mga sinulid o kaya buhok, gaganunin mo muna yan, puputulin niya muna yan, isang putol na gano'n. Ito pa, ang kaibahan din ito, meron siyang sensor dito, yung kung tawagin nila anti-fall, para hindi siya mahulog sa hagdan. Ito, nandito. Ito yung sensor niya. Kung kakamerahan nyo, mamaya makikita nyo sa demo, pag binibidyohan ko siya, makikita nyo parang umiilaw siya dyan. Visible lang siya sa camera kasi infrared siya. Tapos ito yung contacts niya sa charging station. Ito, isa rin to sa mga sensor para hindi siya mabangga. O kaya bumabangga man siya, pero pansin nyo, parang may bumper siya. Tapos ito, sensor na to, sensor din siya dito sa charger. Para makita nyo yung charger. Mapapansin nyo yan, kaya pareha sila ng ng antena, kung mapapansin nyo. Same. Ang isa pa na feature niya ng mga high-end na vacuum, ito, natatanggal to. Tulagay, kahit naman do sa parang toy grade, natatanggal din. Kaso nga lang, syempre, mas durable to. So makikita nyo naman sa size, ang layo, di ba? Additional, meron siyang map. Ito yung pinaka-map niya, pamunas niya. Dito mo ilalagay, ito, ang tawag dito, ito yung lalagyan niya ng tubig, water reservoir. Dito mo ilalagay ang tubig. Para, habang nagpa-vacuum siya, kinakaladkad niya to, nakasayad to dito. Ito, nakalagay lang siya dyan. Yan. Habang binabasa niya, napupunasan yung yung semento o yung sahig nyo. Ito, pakita ko lang sa inyo yung remote control niya. Sa scheduling. Ito. Yan. Ito. Bali, ito yung edge cleaning, spot cleaning, tapos yung
schedule or plan kung anong oras mo siya gustong maglinis. Tapos left, right, left, down. Ito yung pang ano niya, yung pwede mo siya i-control manually. Kunwari, medyo naliligaw siya, pwede mo siya i-guide. Tapos, yung relo, itatama mo muna yung clock niya para masunod niya yung mga task niya. Kasi dito yung time kung anong oras mo sila gustong maglinis, yung robot na maglinis. Tapos ito yung oras na yung standard time natin dito. Dito, kadalasan, pipindutin mo lang dito. Kunwari, hindi ka naka-schedule, kung kailan mo lang siya gusto maglinis, ito lang ang pipindutin mo. Ito na rin yung power, ito na rin yung clean. Yung paano mag-operate yung robot. Yan po. Basahin nyo na lang sa manual. Kasi ito, return to home. Basahin nyo lang sa manual, nandun lahat. Napakasimple lang ng Kahit kahit hindi mo nga basahin yung manual, magigets mo na eh. Kung medyo techy ka. So ito yung sa charger niya. Pwede siyang automatic, pwede rin siyang manual. Manual charging, dito lang sa gilid. Basta pagka i-charge nyo, dapat naka-on siya syempre. Yan, on. Dito mo sasaksak ng charger sa manual charging. Ito kung mapapansin nyo, since naka-on siya, yan, makikita nyo dito yung mga sensor niya sa camera. Yan, umiilaw. Yan. Dito sa gilid para hindi siya mahulog, yung anti-fall. Yan. Yan, diba? Ito pa. Yan yung mga features ng mga high-end na vacuum cleaner robot doon sa low-end. Ito, yan. Kita. Pag sa naked eye, hindi mo siya makikita. Pero sa camera, makikita mo yan. Umiilaw. Yan. Okay. Yan yung function niya pag nakalapag siya. Pag inaangat mo siya, namamatay. Pag nakadapa siya, doon lang siya mag-on pag na siya sa floor. Pero yan, pindutin lang to. Yan. Off muna natin, baka tumakbo. Tapos ito yung bitbita niya. Tapos dito naman tayo sa analog o kaya toy grade na vacuum. Magkaibahan. Ito sa daming features. Kung tutusin yung sinabi ko, kulang pa eh. Kumpara dito sa isa. Ito naman yung sinasabi nilang mura lang daw yan. Wala pa raw 1K yan. Meron pa nga 250. Sige, try nyo 250 nyo. Okay naman, nakakalinis din naman to. Pero hindi kasing kasing durable at saka kasing lakas ng vacuum nito, yung suction. Mga balahibo lang nahihigop niya. Ito. Kung mapapansin mo, yung kaibahan din niya, yung gulong niya parang sa laruan, as in toy grade talaga siya. Laruan talaga. Yun yung nakikita natin na maliliit pa tayo. At saka yung siyempre sa mga anak ninyo, yung mga laruan, ganito. Yung may ano lang na ganyan, gulong. Ang downside nito, ang daling maubos. Nauubos yung goma niya sa katagalan, lalo pag araw-araw mong gamit. Tapos hanggang sa paikot-ikot na lang siya. Tapos yung gulong niya sa likod, ito na lang. Ito, hinihila lang niya, kinakaladkad lang niya. Tapos may isa siyang battery dito na 18650 na lithium polymer. Lithium ion, I mean. Ito yung power. Charger sa USB. 5 volts. Yan, sasaksak mo lang. Mga 4 na oras bago mag-charge. 3 to 4 hours. Ganun. Ito yung button niya sa power. Ganyan lang siya. Ayan, yung gusto niyo mura. Sige, okay rin naman. Nakakalinis naman din to mga guys. Okay rin naman siya maglinis. Pero pang balahibo lang talaga. Yung mga beans, seeds, o yung ibang maliliit na bato, hindi niya kayang i-lift nito. Hindi katulad nito, kaya niya. Kahit candy nga na nito eh, kaya niyang isubo eh. Ito hindi. Kasi ito lang talaga yung vacuum niya, ganyan lang kaliit. Yung lalagyan ng mga dumi niya, ito, ganito itsura. Ito. Yan. Buksan mo.
Yan. Yan, ganyan po. Malaki rin naman. Okay din naman. So, sa mga nagtitipid, pwede to. Lalo pag marami kayong pets. Yun nga lang, syempre, 1,000 plus nyo or less than 1,000 pesos nyo. Ito, tumagal lang halos sa akin yung gulong niya. Naglilinis pa rin naman siya kaso paikot-ikot na lang talaga siya. Siguro tumagal lang to sa akin ng mga 2 months. Kasi naupod na agad to. Pero pwede mong iswap yung sa mga laruan eh. Pwede mong paltan kasi may screw naman siya doon. Pwede mong kalasin. Meron ako doon sa channel ko na binuksan ko yung ganito. Ganyan lang siya. Mabagal. Mabagal siya maglinis. Hindi ka to nito mabilis. Meron siya kasing speed. Low speed, high speed. Kaya ganyan na siya pag napudpud na yung gulong niya. Pag ganyan na lang. Eh, gano'n na talaga. You get what you paid for. Ika nga, di ba? Mabagal din yung ikot nung niya, whiskers niya. So, yun lang po. Yung comparison nitong high-end versus low-end. Thanks for watching. Ilinis natin. Kwarto ni Itay. Yan. Yeah, sigurado. Grabe. Parang isang taong hindi naglinis dito. Linisin natin yan. Lahat yan. Game. Yes. Kain, lipad ang mga mga kaluluwa. Guys, tignan natin yung kung ganong karaming nakuha nito sa kwarto ni Itay sa 10 minutes niyang paglilinis doon. Wow, sabaw. Teka. Wait. Yan yung nakuha niya sa ilalim. Ito naman. Oh. Ito do sa... Yikes! Huwag na, anin. Sige. Yung brush. Yung brush na isa, yung brush yung Yan na, okay na yan. Yung isa, yung brush na, hindi na alisin. Hindi na. Okay. O, tingnan natin yun na nangyari sa ilalim. Tararan! Nice! Okay na. Punas na lang.
Okay, mga gays. Check natin kung ganong kaunti ang nakuha niya na dirt and dust. Wow. Kakaunti. Tingnan natin tong kabila. Oh. Wow, 7. No, no. Tanananan. Look, mama. Tingnan nyo. Okay, balik na natin. Okay, return to home. Ay, hintayin mo nang mag-return to home bago patayin. Hindi na. Inano ko lang. Yan, charge. Basta pag nag-red na siya, yan, mag-charge na siya. Yan. Nakakalimutan niya na. Okay. Okay. Balik na siya sa charger niya. Okay. Tapos na ang ating pagbabacuum. So, habang nagcha-charge siya, pwede nating hugutin to. Yan. Okay.